Hello bossing, welcome to CarWorks. Okay, ito na naman po ang aming team na magbabahagi sa inyo ng on-the-spot na repair. Hyundai Accent po ang gagawin namin ngayon at kalampag ang problema nito. Rack and pinion, suspension arms, rack end, tie rod at stabilizer link ang mga ginawa namin dito. Kalampag problem, solved. Ang CarWorks po ay tungkol sa under chassis at power steering. Ang mga ina-upload po naming videos ay kuha sa mga on-the-spot na trabaho namin. Kami po ay isang shop sa Quezon City at layunin namin makapagbahagi ng ideas sa iba't ibang social media websites sa abot ng aming kaalaman. Baka po sa CarWorks mo mahanap ang solusyon ng problema na iyong sasakyan. Kaya busing, bikini men, pindutin ang like o subscribe button at yan po ay malaking tulong sa amin.